Pwede ko na bang isama itong si Prestige Whitening Lotion sa mga list ko ng mga best whitening lotion dito sa Philippines? Yan ang pag-uusapan natin in today's video. What's up, Vanity Friends? Welcome back to my channel. Para po sa mga bago dito sa ating channel, hello po, ako po si MJ Garcia Perez at gumagawa po ako ng mga videos about skincare and lifestyle. So kung mahilig po kayo sa mga videos na ganon, don't forget to like this video and subscribe to my channel and turn on the notification bell para notified ka sa mga sa ating videos. Also, mag-subscribe din po kayo sa aking second channel, MJ Garcia Perez Vlogs. Diyan ko po ina-upload yung aking mga personal ganap sa aking buhay. So, katulad ng promise ko sa inyo sa nakarating video nung ni-review ko yung Prestige Maintenance Set, pinahapiyawan ko doon may Vanity Friends itong Prestige Whitening Lotion. Ito nga yung currently na ginagamit namin. Ipinromise ko sa inyo na i-share ko sa inyo yung full detailed review ko about this product once talaga na matry ko na siya. And ginagamit namin siya ni Kevin ngayon for almost 4 months na, kung di ako nagkakamali. So now I'm ready to give you my full honest feedback about this product. So just like the usual may Vanity Friends, sasabihin ko lang sa inyo yung mga bagay na nagustuhan ko at yung mga bagay na hindi ko nagustuhan about this product. So simulan natin ngayon sa mga nagustuhan ko dito sa Prestige International Luxury Whitening Lotion. Ang haba ng pangalan, nakakaloka, basta Prestige Whitening Lotion na lang sabihin ko sa inyo ha. First ever na nagustuhan ko sa kanya is sobrang na-appreciate ko, ang affordable lang niya. Alam nyo, yung 250 ml na product, 250 pesos lang siya. So pumapatak na parang 1 peso per ml lang siya. So nakakatuwa, sobrang mura nun may Vanity Friends. As in, for its kind, tapos SPF 50 pa siya. Usually, 400 to 500 plus yung mga ganun klase ng whitening lotion. So very good po sa Prestige kasi talagang ginawa nilang affordable yung product. And yes, available po siya sa trusted shop sa Instagram, Isla Chic Shop. Diyan po original bumili ng mga Prestige and other beauty products. Another thing na nagustuhan ko sa product na to is yung kanyang pump. As in, kontrolado mo yung paglabas ng product, hindi nasasayang yung produkto. Tapos, hindi nagluluko yung pump, di ba? Sana all hindi nagluloko katulad ng pump na to. As in, talagang nakakailang bote na kami. Katulad ng sabi ko sa inyo kanina, dalawa kaming tumitiran. Oh, yeah. Pakinggan ng tumitiran. Dalawa kaming gumagamit ni Kevin dito sa lotion na to. And yung pump niya guys ay hindi siya nagloloko, as in. Packaging wise, as in very detailed yung kanyang packaging. From the box to the bottle. Ito yung box niya, ito yung bago. Very detailed. Lahat ng kailangan mong malaman sa kanilang product is nakalagay naman dyan sa kanilang packaging. Kung ano yung nakasulat sa box, hindi makikita mo dito sa bottle. So very good yun kasi hindi naman tayo lahat nakikip yung box, diba? So pag natapon natin yung box, ibang product, hindi mo na malaman kung ano ba yung ingredients niya kasi hindi nakasulat sa botelya. Ito nakasulat din lahat ng details sa bottle, which is very good. Super na-appreciate ko po yun. Especially ako, ang hilig ko magbasa ng ingredients, ang hilig ko magbasa ng description ng mga skincare products. So na-appreciate ko na nakaprint din siya dito sa bote. Vanity Friends, ugulain po natin magbasa, okay, ng mga description, ingredients ng mga skincare na tinatry natin para at least mas maging knowledgeable tayo, mas aware tayo. Tapos pag may mga term or ingredients na hindi familiar sa'yo, try mo i-search sa Google para at least mas makilala mo mabuti yung skincare products na ginagamit mo. I also like the fact that it's made in the Philippines, as in, pag may mga local brands, although mahilig din naman ako sa mga international brands, pero pag may mga local brands lang guys, na alam ko maganda yung quality, ang sarap talaga na lang i-support, so let's support local. This one is made in the Philippines. And one of my most favorite parts sa lotion na to is yung kanyang SPF. It contains SPF 50. So, ang taas ng protection mo laban sa pagkasunog at pagkaitim ng balat laban sa araw. Ang daming labanan, nakakaloka. Another thing na na-appreciate ko sa kanya is super light lang niya sa skin. To be honest ha, nung ina-expect ko talaga nung unang-una ko itong nasusubukan pa lang, sabi ko, parang antik ng consistency niya kasi hindi siya maalog. Tinan nyo, ayan, hindi siya yung malabnaw masyado. Sabi ko baka malagkit to sa balat, and pinaka-ayoko sa lotion talaga yung heavy siya sa skin. Alam nyo, super na-appreciate ko dito. Ang light lang niya sa balat, as in, ayan, mag-sample ako sa inyo, di ba, ayan. Makikita mo guys, na pag in-apply mo siya sa skin, may instant whitening siya na konti. Another thing na na-appreciate ko sa kanya, napapabrighten niya ng konti yung skin, pero hindi niya nagmumukhang gray, kasi ina-absorb talaga siya agad ng skin mo. Pagka nilagay mo siya sa skin mo, may mararamdaman ka na may lotion, which is normal. Pero, hindi siya yung nakakairita, hindi siya malagkit. As in, wala siyang dikit factor sa skin. Ang ganda. I appreciate it. Isa ito sa mga lightweight lotion na na-try ko. Pero you'll definitely feel na meron. After a few minutes, wala naman ng feel na parang may lotion sa skin mo. Pero wala din talaga siyang lagkit. Ang kinis-kinis niya sa balat after a few minutes, parang wala ka lang nilagay, na-absorb na siya ng ating skin.
And yun na nga, isa nga sa mga na-appreciate ko yung instant whitening effect niya. As you can see, mas light ito ng konti as compared sa kamay ko dito. I don't know kung obvious sa camera, pero nakikita na nagba-brighten ito kaysa dito. Ngayon naman may vanity friends, pag-usapan natin yung ingredients list nitong Prestige Whitening Lotion. Alam ko, favorite part nyo yan. Isa rin yan sa mga favorite part ko pag gumagawa ako ng mga skincare reviews, pag nagtatry ako ng mga bagong skincare. Talagang sinisiyasat ko yung mga ingredients list nila. Una sa lahat, can I just commend Prestige kasi wala talaga ako nakita na ingredients na talagang masama para sa ating skin, which is really, really good. First, sa ingredients niya is water. So, it's a water-based lotion. So, hindi na nakakapagtaka may vanity friends na ang light lang niya. Tingnan nyo, wala na halos. Parang normal na siya. Parang normal na skin ko na siya. Except na na-moisturize at mas lumambot yung aking skin. Water, guys, yung una niya sa ingredients as I was saying, hindi na nakakapagtaka na super light lang niya sa ating balat. As in, super lightweight. Tapos, pag tinignan mo sa ingredients list niya, may vanity friends, pang-apat sa ingredients list niya is yung titanium dioxide, which is yung sunblock. So, totoo guys na mataas yung sun protection niya. Hindi katulad kasi ng iba, sinasabi SPF ganito, pero pag tinignan mo naman sa ingredients list, nasa pinakadulo yung titanium dioxide. So, parang halos wala ka din ng sun protection, di ba? Ito, pang-apat may vanity friends sa ingredients list. Kasi, kung ano yung pinakamataas sa ingredients list, pag binasa nyo sila, ibig sabihin, kung ano yung nauunang nilagay nila, yun yung mas marami sa product, okay? This one is water, tapos pang-apat nga yung titanium dioxide. Another ingredient na meron to is glycerin or glycerin, which is a normal ingredient ng mga lotion because it's a moisturizer sa ating skin, tapos napapalambot din niya yung ating balat. Meron ding stearic acid itong product na to, which is a moisturizer para sa ating skin. Also, this product contains cetyl alcohol, pero wag kayong magpanic, okay? Yung cetyl alcohol, may vanity friends, it's a good alcohol. It's an emollient, ibig sabihin napapalambot niya yung ating skin. Sa good alcohol, hindi siya nakaka-irritate or nakaka-sensitize ng ating balat, okay? Kasi may mga good and bad alcohols. And in fact, pag isang product ay may cetyl alcohol, pwede silang mag-disclose o pwede nila sabihin sa product nila it's alcohol-free. Kasi nga hindi siya katulad ng mga harmful alcohols, okay? So, minsan may makikita kang product na kalagay alcohol-free pero pag tinignan mo sa likod may cetyl alcohol, that's totally fine guys kasi hindi talaga siya considered na nakakapag-harm katulad ng ibang alcohols. Next sa ingredients niya, may vanity friends, is niacinamide, also known as vitamin B3. Super common yan sa mga whitening lotion. Okay, pag tinignan mo may whitening lotion, parang almost automatic, meron silang niacinamide or vitamin B3 kasi nga, ang galing niya makapagpa-brighten ng ating skin but at the same time, nakapagpakinis din siya ng balat natin at nakapagpaganda ng texture ng ating skin. Another amazing ingredient na nakikita ko rito is yung Morus alba bark extract or mulberry extract. It is an antioxidant, my vanity friends, and pinaka-main purpose niya is yung to calm yung ating irritated skin. Another extract na nakikita ko rito is Malus fruit extract, also known as apple extract. Ang nagagawa naman niya guys, it is a powerful antioxidant na nilalabanan yung mga free radicals na nagkakos ng aging sa ating skin. Meron din siya kasamang papaya extract and most common din yan guys sa mga whitening lotion because talaga nakakapagpa-brighten ang papaya extract dahil na-exfoliate niya yung ating skin. And lastly, it contains alpha-arbutin, my vanity friends, isa sa mga most powerful whitening ingredients sa atin ngayon. To be honest, I super duper like the active ingredients na itong product na to, as in super na-impress ako sa kanya and na-expect ko niacinamide lang yung kasama niya na whitening ingredient, tas glycerin kasi nga moisturizing. Nagulat ako kasi they went extra mile na pag-a-add ng mga mulberry extract, apple extract, and papaya para talagang maging effective sa whitening at the same time soothing din yung lotion na to. Yung problem ko kasi sa ibang whitening lotion is yes, effective nga sila dahil tad-tad sila ng mga whitening ingredients. Yun nga lang ang nagiging problema ko is minsan nangangati na yung skin ko sa kanila dahil nga puro whitening yung ingredients nila and super drying nila sa skin kahit na may mga kasama silang glycerin. Ang na-appreciate ko naman dito sa Prestige is meron siyang whitening ingredients but at the same time sinamahan nila to ng mga soothing ingredients para at least hindi siya makati sa ating skin. In terms naman pagdating sa whitening or nakakaputi ba siya sa balat, yes indeed nakakaputi siya ng ating skin although maputi naman ako so parang ang hirap talaga makita pero alam mo yun ito yung klase ng lotion na ang sarap i-maintain kasi alam mong ang ganda ng ingredients, talaga may mga powerful ingredients siya na super beneficial para sa ating skin na talaga nakakapagpaputi. So yun yung mga bagay na gusto ko about this product. Ngayon naman dumako tayo sa mga bagay na hindi ko nagustuhan sa kanya. Unang-una, thankful naman ako na meron siyang SPF 50 pero it could have been better kung naging broad spectrum siya, nagkaroon siya ng PA+++.
para at least protected din tayo from both UVA and UVB rays ng sun, diba? Pero I understand na hindi naman siya sunblock, whitening lotion siya. Pag ginawa nila itong broad spectrum, baka magbago na yung formulation or hindi na maging effective yung mga whitening ingredients niya. Mahirap din kasi talagang i-balance, my vanity friends. So kung lalabas kayo, magbi-beach kayo, magbibilad kayo sa araw, I suggest magsa-sunblock pa din kayo after nyo mag-apply nito, okay? SPF 30 to 50 PA+++ po para make sure na protected yung ating skin from harmful UVA and UVB rays ng sun. Another thing na hindi ko nagustuhan sa kanya is yung kanyang scent. I honestly, although pinalitan na po yung scent na to as compared sa unang mga na-try ko, mas okay na sa akin yung scent na to pero hindi ko pa rin siya bet. Just my personal preference lang, okay? Pero don't get me wrong, mabango po yung product as in, yun nga lang hindi siya yung cup of tea ko pagdating sa mga scent, okay? Alam nyo naman ako, pagdating sa mga whitening lotion, mas gusto ko na medyo amoy citrusy siya. Ito medyo amoy feminine yung amoy niya. So siguro depende na lang sa inyo kung ano yung trip nyo na amoy, diba? Pero okay lang naman siya sa akin. As in, I mean, hindi siya bothering, pero it could have been better kung naging citrusy siya as per my preference, okay? Pero ang long lasting ng amoy niya, as in kahit after 5 hours, maamoy mo pa rin yung lotion sa skin mo. Pero sure ako, yung mga kababaihan, as in magugustuhan nila yung amoy na to, I swear, mabango siya. And lastly lang, my vanity friends, I wish lang available siya sa mga local drugstores natin nationwide, di ba? Para at least, pag gusto natin siyang itry, mas mabilis na lang siyang bilhin. So, yun lang naman, my vanity friends, ano yung mga bagay na gusto ko at hindi ko nagustuhan sa product na to. All in all, maganda siya, my vanity friends. As in, kita naman sa ingredients list niya, maganda yung product, mataas yung SPF niya, okay siya for everyday use, I like it, pasado po siya sa akin. Ngayon, ang pinakamalaking tanong, pwede na ba siyang isama sa best whitening lotion list ko dito sa Philippines? Definitely, yes na yes na yes. As in, ang ganda niya, my vanity friends. Gusto ko yung ingredients list, gusto ko yung consistency, gusto ko yung feel niya sa aking skin, super lightweight, at taas ng SPF. Definitely, pasok na pasok sa banga. At katulad ng sabi ko sa inyo, my vanity friends, kung gusto niyo pong umorder nitong Prestige, available po siya sa Isla Check Shop sa Instagram at sa Shopee. Lalagay ko na lang po yung link sa description box in case gusto niyo rin pong umorder. So, yun lang, my vanity friends. Maraming salamat po sa panood ng video natin for today. Sana po ay nakatulong sa inyo. Kung may bago po kayo natutunan, huwag niyo po kalimutang i-like yung video na to at mag-subscribe kayo dito sa ating channel and turn yung notification bell kung di po kayo nakasubscribe. Follow niyo po ako sa Instagram at mjamesperez. Follow me on TikTok, MJ Garcia Perez. Nag-upload po ako dyan ng mga short skincare tips. Also like our Facebook page, Vanity Room Philippines. At mag-join ka na sa ating private group sa Facebook, #VanityFriends. We already have more than 105,000 members. It's a community ng mga mahilig sa skincare and makeup. So maraming pwedeng tumulong sa'yo. Pwede kang mag-post ng questions mo. Pwede kang mag-share ng product reviews and skincare routine mo dyan. Okay, maraming salamat, my Vanity Friends. God bless as always, and as usual, you guys are really awesome. Bye!